To the mothers who aren't sleeping, that are having trouble feeding, too afraid to say they're not okay, no, not at all. To the mothers who feel empty, that aren't sure they're even ready to be alone and responsible for somebody so small. To the mothers who are lost, pulled underneath the waves, who need to cry for help but are drowning in their shame. To the mothers who are falling and don't even make a sound, who don't know that they're broken until they hit the ground. This one's for you. I've been there too. I've been there too. To the mother that's at home, scrolling through a phone, watching everybody else make family look easy. To the mom with her career, who can't take off a whole year, so she has to pay somebody else to take care of her baby. To the mothers who are lost, pulled underneath the waves, who need to cry for help but are drowning in their shame. To the mothers who are falling and don't even make a sound, who don't know they're broken until they hit the ground. This one's for you. I've been there too. And one day you'll discover, going from a woman to a mother, it might break you, but it might save you. To the mother in the mirror, who wishes she was thinner, 'cause now her body isn't somebody that she knows. And to the mothers just like me, who fell apart so suddenly, I hope you realize you're not alone. This one's for you. This one's for you. Ano po? Pwede po magtanong? Dito po ba yung bahay ni Ma'am Violeta? Modesto? Pwede po masok? Wala kami na kanina. Ay, kumabisita na. Violeta? Modesto? Hello po. Adi, yan po yung mag-amo ito niya. Hello, ma'am. Ano po meron ngayon? Ano? Ganito. Happy birthday. Sakto lang. Sakto lang. Ano po? Kasi ma'am, galing po kami Tacloban. Meron kang delivery po. Ano mag-deliver? Ano sa sakyan? Pinapakuha from abroad. Ha? Ay, magsasakyan. Andun po, andun nakapark doon sa labas. Pero may balance pa po. Magkano? Hello. 3K. Surprise. 3K. Opo. Surprise. Kaya, ano lang sabi, may balance. Pwede pa lang kaya. Ano lang ba? 3K po mag-balance. Ay, babalik ka na. Shoutout. Sige na lang. Pag-uusapan natin mamaya. Samahan niyo lang muna ako doon, ha? Kailangan ikaw yung mag-receive. Okay. Sige. Tinawag mo. Yung birthday sa Surprise! Di ba?
Dito ma'am, dito sa car. Mamaya natin pag-usapan yung balance mo. Sige ma'am, dito tayo ma'am. Open mo na lang. Okay. 3, 2, 1! Happy birthday! Galing saan kayo? Mamaya, galing po yung Tacloban. Joke lang, ma'am. So, prank lang po yung may package. Wala ka pong babayaran. This is all paid already. Only for you. Cheris! Ay, idea ka po kanino galing. 3-5. Hindi ko alam kasi meron naman kanina. Okay, so meron tayo pang money bouquet for nanay. Receive ko, ma'am. This money bouquet is worth 10,000 pesos! Nadago! Ano gagawin mo sa 10K na yan? Ano lang, tatago muna. Hati-hati yan? Tatago. Tatago daw. Tatago daw. Nawala na yung space. Ba't kami nangunguli? So, sige na, may idea ka po kanina galing yung surprise? Hindi ko alam kung saan galing. May mga anak ako doon sa Manila. Name mo daw, name. Michelle. Tama. Lakpakan naman natin si Ma'am Michelle. Bugto ko na. Para ma. Okay na. Ulit na lang mamaya, sir. Ulit na lang. So, sa package na to, ma'am, meron po tayong balloon arrangement. We also have wine. Meron po tayong kanin sa bilao. Meron po tayong chicken roll. Chicken dip. Meron din po tayong spaghetti, pampahaba ng buhay. Of course, the traditional cake, which you will blow later. Tapos meron din po tayong corn. Meron din po pa tarpaulin. Here are your naggagandahang pictures. Kasi may picture ang pinadala. Wala namang tampuin eh. Ito pala. Ganda, oh. Lumi. Parang senyora. So, sige, right now, nanay, let's lolo natin yung candle. Sige. Pero kakantahan muna natin si nanay na happy birthday. Happy birthday! We need participation ng audience. Teka. Go, audience, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Nanay, make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Luna Blue. Whenever you're ready. Happy Yay! So, nanay, nagtatapos ko ito. May babasahin po akong message from Ma'am Michelle. Bilang ano? Ready naman luha mo? Ready na yung luha. Dahil ko daw kami na luha. Labagara. Okay, so here's the
card. Here are your pictures on this day, August 8. Perfect. Pictures nyo, babasahin ko. Happy 68th birthday, Inay. Hinaot unta, natagan kapahin maupay na kalawasan. Nganda mo pa nga tuig na igse-celebrate tim birthday nganhi. Salamat han nga tanan na sakripisyo niyo ni Itay Haam. Kung diri tungod da iyo, waray kami yan na, diditam kabutangan yan na. Bisan haguti na pahalipay, pinaagi hini na sorpresa, sana maging malipayon kayan Nana Adlaw. Happy birthday, Inay. Yan. Si Ma'am Michelle. Tanay, this is your card po. So, syempre, kailangan natin ng participation sa audience. Hihingi sana kami ng message for Nanay. Sige po. May mga... Sige po, step forward na po. Sino yung gusto mag-message kay Nanay? Ikaw, sir. Anak ko masinsarin, dada mo nga salamat. Ang iyo gin surprise sa akon. Yan, tagalaw ta kamuhin, maupay nga panarabahuan. Yan, maupay nga lawas. Palawin kaya kinabuhi. Dada mo nga salamat. Ayan, emotional na kayo sa nanay. Kaya pa nanay? Sige po, yung mga gusto mag-message, friends, family. Sige sir, go. Take. Kay Michelle. Da mga salamat nga adi. At tinuod na surprise kami nimo. Na surprise si inay nimo nga di yan nag-expect nga amo may blessing nga maol po tayo nga amo ni nga igin hatag nga diha amo na haton nanay. Amo to damo nga salamat an Speechless. tagang kita mo pa nga panlawas maupay nga panlawas hin mo damo pa nga blessing. Damo nga salamat. Thank you, sir. Si sir, parang barangay captain. Ikaw yung barangay captain dito? Hindi. Kala ko yung barangay captain. Very well spoken. Very well spoken. Thank you, sir. May iba pa pong message kay nanay? Mga apo. Friend. Sige po, go. Happy birthday. Inaunta. Kabaga may pa. Mas ulawin pa ang kinabuhi. Maupay nga panlawas. Stay strong. Kay among pinaka-importante. Kinahanglan, be happy always. And salamat. Happy birthday. Salamat. Daming salamat. Sige na po, makikita kayo sa YouTube and Facebook. Sige na, it's your time to shine. Magkakakita ito yan. Opo, for sure. Ay, daming salamat. Sige na po. Sino pa iba na gusto mag-message? Picture ko sa pamilya. Once in a lifetime opportunity. Charot. Waray na. Ang ngayon na yung patun adaw baga mga comment. Sige. Maside comment. Sige, sige po. Ikaw nanay, final message na lang sa lahat na nagmamahal sa'yo. Go! Damo nga salamat na iyo. Ang baga, nagmamahal sa rin pagmamahal akon. Gatagan lang kita untahin maupay nga lawas. Kinaboy nga lawi. Salamat gaya imo. Surprise sa ako. Norek mag-inspect nga. Mamay dako ini. Surprise nga ni amo to. Oh, surprise na. Surprise na sinasabi. Okay, sige. Again, palagpakan natin si nanay. Ayun lang ang message. From Tacloban sa kami. Surprise on birthday. Ayun, habol.
From ano po, Sky Surprise on Wheels, we deliver joy and memories to your loved ones. Nanay, we hope na napasaya ka namin. Napasaya ka namin? Yes. Oh, so proud. We're glad to hear that. Stay healthy. Nanay, mahirap na di ba magkasakit ngayon siya? Mahal yung bills sa hospital. Iniiwasan natin yan. Yun lang. Huwag masyadong mag-isip ng mga problema because God will always provide, right? Okay. So don't forget to like our social media accounts on Facebook, Sky Surprise on Wheels po, as well as on YouTube, Sky Surprise on Wheels. Please like our videos and subscribe to our channel. Thank you so much po. We will upload the photos and videos po sa mga accounts namin. Thank you. And of course, thank you kay Ma'am Michelle. Love na love ka talaga niya na based sa chats namin. We appreciate Eldest? Oh, Eldest. Yun naman. Sige po, pictorial na po tayo ngayon. Wala na kasi sige. Meron din po pala pa rin mo, Jacko Donut. Okay na. May pa-donut din pala. Ganun lang pala. Nanay, Okay daw. Wala, picture kami ni, picture din. Magdala ng tarpaulin. Dala guys. Ano pa din? kaya. Ang ginawa ko pa ngayon, ito na nung si Adiling. Ade, también ko na lang dito. Pero sa nalayton, ang kanalo mga picture, naging pa niya ng tarpaulin. Ano ka na pa daw Ito, namiton dito ha. Airplane. Abay kami na Lang po. Hindi po kasama yung decor kay mahal ng awat. Happy birthday po. Happy birthday po. Mag-enjoy ka po today. Nay, kaway tayo sa camera. Palit yan na. Thank you po. Happy birthday! Thank you. Gusto niyo hanapin yung FB page namin. Nandito po yung ano namin. Logo. Para makita niyo agad. Sige po. Alis na po kami. Thank you po. Ali mama na po. Ano na po mura. Sige, kaway yung lahat. Salamat. Adi mama nag-order nga iyo para makita niya din. May ito. Ala, okay po. Thank you po. Asan si Ma'am Michelle? Adi. Ayan po. Thank you so much, ma'am. Sige. Thank you daw. Thank you daw. Keep safe po.